Mayong adlaw, another day, another vlog. Pero continuation na ni guys sa katong vlog na ko kagahapon. Kay after magud namo dito sa Dantes, kaya nangarimi diri sa Florentinos sa may Balamban. Hope nga ma-enjoy nyo ni. Let's go! Hello guys, namin dito karon sa Florentinos Art Gallery. Kapag mo na ang mga barkada and ang katong tulod na muli na sila kay nahadlok sila na mo basag ulan. Hadlok sa basag ulan. Wow. 100 pesos lang entrance day guys and ang 50 pesos na is consumable. So, ice cream. POV mode sa guys para makita sa inyo ang tibok place diri sa Florentinos. Kung tagawas. Wow. Napay taas oh. Wow. Gafags uy. Wala Yusus balay ito oh. Ha? Wow, Yusuf. Okay, natin dito lang gallery. So, gusto mo mag-paint? Pwede rin mo dito mag-paint, guys. Mga napudi ay dito sa taas. Oh. So, drawing apart sa room, kay dagang klaseng arts and paintings. By the way guys, sa mga ganahan magstay diri, kaya nasad sila yung room available. Hi, Tatay Diggs. Wow. Okay. Kabuo ang nanitsit pa kung murang madunggan. Noktok pa. Kanya-kanya rin sa video-video na ba. Pero wala dyan ko na naging natin eh. Adri uy. Kanawag na to. Na-amaze ka sa. Actually, daghan kayo restaurants, cafes, and mountain resorts nga pwede jud ninyo adtuan diri from Busay to Balamban area. Nalibot na ako tanan. Ito siya guys. Nalibot na ako tanan ang ilahang art gallery. Ikan diri sa ubos pa dito sa taas. And
Ayos. Nag-vlogs na guys. Wala niya mong yulat dito sa Dantes oh, bro. Wala nag-vlogs dito eh. Balamban man. Hi! Nandiyo tayo na nakakuan sa vlogs dito. Dito sa Dantes, wala na nakakuan sa vlogs. Kamusta man ba? Dito sa Baguio, no? Baguio. Baguio feels. Ah. Wala ka sa Baguio, bro. Atong feeling nasa Baguio, ha? Alin eh. Oh. You saw the eh. Anyways, natin sa Florentinos. Ha? Picture siya. Let's go! Naapad juday ko'y wala nagtuan sa kong paglibot-libot o ganina. Mauni diri ilang dining hall. So kung ikutom na mo gikan sa paglibot-libot sa taas, naog lang mo diri kay naari mga pagkaon. Say hi vlogs. That is it for today's vlog, guys. Thank you so much sa pagtanaw. Hope nag-enjoy mo. Kaya lang sa sunod na pod. Chill out. Peace.